Ang mga sangkap po na kakailanganin natin sa paggawa ng chocolate moist cake ay flour, cocoa powder, gumamit po kayo ng magandang kalidad para masarap din yung kalabasan ng ating produkto. Asukal na puti, pwede rin po kayong gumamit ng brown sugar pero mas prefer ko itong white sugar. Baking soda, baking powder, at salt. 2 large eggs. Gagamit din tayo ng oil, evaporated milk, vanilla extract, at boiling water. Ang mga sangkap na kakailanganin natin sa paggawa ng chocolate moist cake. Para sa frosting po, gagamit tayo ng cocoa powder, all-purpose cream, condensed milk, vanilla extract, at asin. Para sa toppings, gagamit pala ako ng chocolate drops. Pwede namang wala pero mas maganda kasi yung presentation kapag merong design sa ibabaw or toppings. Dito ko naman i-bake ang ating chocolate moist cake. Ang tawag dito is aluminum pan. Nabibili ito sa mga baking supply store. Pero pwede naman kayong gumamit ng regular baking pan. Yan, meron siyang lid, may takip siya. Yan, kasi mas easier siyang i-transport, 'di ba? Kaya ito yung gagamitin ko kasi last year pa to, hindi ko naman nagamit, sayang. Kaya ngayon, gagamitin ko siya. Dito ko i-bake. Kung wala naman kayo nito, wag na kayong bumili. Kahit regular pan lang, pwede. Bago tayo magsimula, preheated na po ang oven natin for 150 degrees Celsius. Kain na natin yung mga dry ingredients sa isang bowl. Flour, sugar, cocoa powder, baking soda, baking powder, and salt. Mix lang natin. Set aside lang na. Pagsama-samahin naman natin yung mga wet ingredients. Ito yung milk at saka oil. Halo na din natin yung vanilla extract. At yung 2 eggs. Ingat lang kayo kasi baka may shell na kasama. Mas maganda kung ibukod nyo ng pagkakrakan. I-mix lang natin. Ngayon, ibuhos na natin yung wet ingredients sa ating dry ingredients. At hahaluin natin to. Pag nahalo nyo ng mabuti, i-add na natin yung boiling water. Kalahati lang muna. Dahan-dahan lang kayo kasi mainit to. Mix lang natin. Huwag nyo din siyang i-overmix kasi babagsak or may ipon sa ilalim ng
ating chocolate cake. Kaya, alalay lang din sa paghahalo. Okay, gamit tayo ng scraper. Para hanggang ilalim, halong-halo. Pakita ko yung texture niya. Ito yung texture niya. Para siyang pancake. Ilipat na natin sa pagbe-bake natin. So, dito natin i-bake. Hindi ko na siya lalagyan ng oil or anything. As is na siya na dito ko i-bake direct. Pero kung gagamit kayo ng baking pan, lagyan nyo ng parchment paper sa ilalim. Para mas madali nyo ma-release. Okay, sukatin natin ng 2 cups. Yung ilalagay natin. Kaya nakagawa ako ng tatlong 6x3. Pero kung i-bake nyo siya sa regular pan, siguro mga 8-inch, dalawang 8-inch round cake pan. I-bake na po natin to. Sa mga nagtatanong kung nasaan ang exact measurements, nasa description box below po, i-check nyo po. Lang na natin yung cake. Kahango ko lang po sa oven. Pinay ko siya for 32 minutes. Then gagawin na natin yung frosting. Ngayon, pagsasama-samahin naman natin ang mga ingredients para sa ating frosting. Unahin na natin ang condensed milk. Ingat lang po kayo baka masugatan kayo ng lata. Cocoa powder. Imimix natin to hanggang well blended. Kailangan wala na pong buo-buo. Huwag nyo pong itry na ihalo ang all-purpose cream. Kasi hindi nyo to mamimix mabuti. At kapag na-mix na po natin, ihalo na natin ang vanilla extract at ang sea salt. Isunod ang all-purpose cream. At i-mix lang po natin mabuti. Kapag na-mix na natin to, isasalang natin sa mahinang apoy for 8 minutes. Sobrang hinang apoy lang po para hindi siya masunog at hindi rin naman natin to kailangang palaputin. At ngayon, nahalo ko na. Isasalang ko na po ito sa mahinang apoy. After 8 minutes po ng paghahalo, papatayin ko na ang apoy. Ngayon, ibubuhos ko na po yung frosting kahit mainit pa siya. Kasi once na pinalamig natin yung frosting, lalapot siya at mahihirapan tayong i-spread sa ating cake. Pupunasan ko lang po yung gilid kasi sumobra yung paglalagay ko. And then lalagyan ko pa yung ibang cake. Ayan, lilinisin ko lang po yung gilid. Lalo na kung ito ay inyong ibebenta.
Ngayon, ilagay na natin yung toppings. Depende po sa inyo kung ano yung gusto nyo ilagay. Pwedeng nuts, pero mas prefer ko to. Itong chocolate drops or chocolate chips. Pwede rin po kayong gumamit ng sprinkles. Yung chocolate sprinkles, yun. Okay yun. Kasi yun talaga yung, yung coating ng Brigadeiro. Depende na po sa inyo kung gaano kadaming toppings ang inyong ilalagay. At ngayon, ipapakita ko na po ang loob ng ating Brigadeiro Cake. I'm sure na magugustuhan nyo to. Ayan, diba? Ang kintab po ng frosting natin. At ayan na nga po ang loob. Sobrang moist. As in, kahit ilagay nyo pa po siya sa freezer, mas lalo pa po siyang magmo-moist kapag nilabas nyo. At mas masarap tong kainin kapag malamig na. Kasi dyan sa video, mainit-init pa siya. Sana po magustuhan nyo ang recipe na ito and share it with your friends. Yan. Hindi po buhaghag yung texture ng tinapay nito. Kasi 'di ba merong iba na buhaghag. Alam mo yung pag kinutsara mo is nagkakalaglag lahat. Ito hindi. Please don't forget to subscribe po and click the bell button para lagi po kayong updated anytime na may new uploads po ako. Maraming salamat po sa panonood.